Yun. So may out na po siya. So ibig sabihin ay magcha-charging na po itong ating battery charger. Gawa ng may out na po siya. Magandang umaga, magandang araw po muli sa ating lahat mga idol. Maligayang pagbabalik po sa aking munting YouTube channel. Ang video po natin mga idol na kung saan meron po tayo ritong battery charger na hindi po siya nagana, no? Wala po itong out, 12 volts at saka 24. So dito tayo mag-focus sa switch nya. At saka double check din po natin yung rectifier po nito. Rectifier diode na nagko-convert sa DC. Galing sa AC to DC. Na kung saan ay doon po ito nakakabit sa kanyang DC out ng ating rectifier. At saka ito yung ating cord ng ating supply to 20 volts. Ito ay isang battery charger. Maganda pa siya, sayang hindi na po siya gumana. Mahal po ang ganito siguro na assembly. Guys, natanggal na po natin itong ating rectifier diode bridge type. So sa tingin ko dito lang po ito nagkakaroon ng problema. Wala po kasi siyang power. Yung lambot, wala na po talaga sigurong contact ito sa loob. So ito yung tatry natin alisin. Ito sa tingin ko naman okay pa dahil na-test na rin po natin to ng manual sa ating multitester. Kaya ito lang muna ang ating alisin. Ayan. Tapos dito yung ating switch. Ayan. Tatlong wire lang. 1, 2, 3 gitna itong itim. So ito na yung ating pamalit na bago. Bumili na ako ng PS. Wala na to. Wala na to. Wala na to. Ito bago. Wala na Kaya dito pa lang sasablay na yung ating switch. Wala na tong sira na to. Kasi wala na. So, balik natin ng ganyan. Tapos ito ibabaw. Okay. Tapos next ilalim. So ayaw pumasok. Bakit kaya? Yun. Pumasok din. Nakakabit na ulit yung ating bagong switch. So next yung ating yung ating rectifier diode. May symbols naman, hindi po kayo maliligaw dahil may symbols. Ito po yung ating DC, positive, negative, at saka alternate current, AC. Kung manggagaling sa ating transformer, dito po mapupunta. I-convert niya ngayon sa DC. Ito naman yung ating lalabas na output ng ating itong ating output naman sa ating clip. Dito, okay? So bumili na rin tayo ng mga bolt with nut. Ito kasi masyadong mahaba, palitan natin na mas mayroong exit. Naku, sablay yung ating bili ng ating bolt, hindi magkasarit sa butas. Pero di bali, magagamit pa naman natin sa at least andito naman yung kanyang luma. Kasi masyadong mahaba.
So ikabit na natin tong kanyang rectifier. So ngayon, ito naman yung terminal na ito, itong nanggagaling dito sa ating transformer. Easy pa po ang nalabas po rito. Tapos papasok kay rectifier sa bridge type diode po natin. Kukonvert niya ngayon sa DC. Ito naman yung out. Ito na yung magiging DC, no? Itong mga maliliit na wire ay papuntang meter. Ito yung ating DC. Tsaka ito, default na lang ito. Okay. Tsaka itong EC. Ayan. May mga terminal hindi po kayo maliligaw. Yung madali tandaan. Negative positive po lamang EC or DC man yan. Ang pinaka-common. Tsaka may symbols. So, hindi rin po maliligaw. So next, ito yung ating bolt. May maliit na nut. So yes. Uy, ulog. Next. Ayaw. Ayan. Ito itong kulay pula, dito sa plus po natin lalagay. Ito po yung common na ng ating bis o supply. Ito lagay yung maliit na bulta. Ayun, nadali rin. So gamitan natin ang screw. Yan, naka-bolt lang siya dyan, naka-bolt in. Ano natin na hindi mag-lose contact. Yan. Sa ating DC out ay hindi pwede magkabaliktad po sila, no? Dito naman sa ating AC ay walang problema kahit magbaliktad po sila. Wag lang po rito sa ating DC. Pag lumabas na po na DC volt ay may polarity na po ito. Kaya hindi pwede magkabaliktad po ang ating position sa ating mga wire. Maliban po rito sa ating EC 220 volt. Kahit magkabaliktad po sila, wala pong problema, no? Kasi rito, kung positive, negative po siya. Hindi po siya pwede magkabaliktad. So, magkaroon ng wrong connection po yan, matik, alam nyo na, mangyayari po sa ating ginawa. Okay, yun lang mga idol. So next, nakakabit na. So sunod naman natin ay pag-testing. Ito yung sira napit. Wala na yan. Tapos ito, may paggagamitan po ako nitong capacitor at sa mga resistor. Yan. So na-plaster uli natin, guys. So ngayon iti-testing na lang natin kung gagana siya. Okay. Ayan. Pasok na natin. Next, review. Double check yung AC cord natin. Okay. Ito yung in, yung magagaling dito sa ating AC cord. So ito naman yung ating clip. So kukuha lang po tayo ng extension. Nakahanap na tayo ng extension. Yan. So guys, ay sana yung cord. Ito yung cord natin, saksak natin. So try natin dito, tingnan natin, no. Try natin na
testing. So ito yung out niya na, no? Ayan. Yun. So may out na po siya. So ibig sabihin ay magcha-charging na po itong ating battery charger. Gawa ng may out na po siya. Okay? Pero diyan ay wala po tayong makikitang hindi po siya nagalaw, okay? Maliban na lang kung malagyan po natin siya ng battery. Kung aangat siya. Masusubok po natin yan kapag i-charge po natin sa may battery. Okay? Nakita nyo naman, may out na po yung ating crocodile clip. Itong positive at negative. Buo na siya. Ibig sabihin yung rectifier po natin ay buo pa. At dito lang po nagkaroon ng problema sa ating switch. Ng ating AC switch. Ayan. So okay na ulit yung ating battery charger mga idol. Dito lang nagka-problema sa switch. Testing natin sa battery kung ubra siya. So kailangan pala ay may battery siya. Yun, umangat po siya. Yung ano natin, pointer, no? Umangat siya dahil nakakabit po sa battery. So ibig sabihin, okay na, buo na at muling magagamit uli ang ating battery charger. So kailangan pala na may battery. Na kailangan ay may battery para umangat ang ating pointer. Dito lang tayo sa 12. Isang battery lang po ang ating pinagkabitan. So yan, hanggang dito na lang muna ang video po natin. Sana may nakuha po kayong kunting idea, no? Karagdagang alaman. So hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat sa suporta po sa aking munting YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita. Mabuhay po kayo. God bless. So yan, ibabalik na lang ulit natin yung cover. 1, 2, 3. Ayan, takpan ulit natin ang ating ginawa.